Linisin ang plancha. Ito yung plancha. Tatawa na ako dito. Para malinis siya, guys, lagyan natin ng toothpaste. Alright, ganyan, ganyan. Okay? Alright, sundan yun lang ginagawa ko para malinis ang plancha. Kasi marumi na to. Matagal ko na to hindi... Iniskis ko na ang kutsilyo to dati. At hanggang ngayon, dumidikit pa rin yun sa damit pag naplansa siya, yung mga dumi-dumi dito. Kaya nasisira yung dulo yung damit na may plansa mo na dumihan. Kaya, according to my research, gamitan lang daw natin ng toothpaste. Alright? There you go. Yan. Okay? Ganyan daw maglinis ng plansa. Ang sabi ng mga eksperto. Okay? Yan. Sundan nyo lang ako, ha? Okay? At kung first time ka pa sa aking YouTube channel, i-click lang yun lang, bell all. At yan po. Yan. Alright, there you go. At i-scatter yung toothpaste dyan sa ilalim ng plancha. Okay? Let's see if it works. And according to my study, it works. Okay. Natawa ako sa ginagawa ko, guys, kasi first time itong ginagawa. And i-ano muna natin, scatter itong toothpaste na Colgate sa buong base ng plansa na to. Yan, ha? In other words, mga Tagalog speakers lang at Bisaya makasama akan dito. Yung mga ano dyan, yung mga followers sa ibang country, I don't know if you understand what I'm saying. Charang. Yan. So, yan. And then, sir, pwede mo bang buksan to, sir, ang itong soda? Can you help me out? Kasi nahawakan ko kasi ang plancha. Yan, thank you, sir. At lagyan natin ng soda. According to the study, lagyan daw ng soda. Soda. Natawa ko sa ginagawa. Soda to. This is soda. Baking soda. Any baking soda will do. Right, there you go. Alright. Scatter na to itong baking soda. Sir, pwede mag-request? Itaas-taas mo na konti ang base. Kunti lang. Ito yan. Tatama ko. Pwede ka magsalita. Okay. Alright. Part ka na aking vlog. Okay. How about that? Okay na. Thank you so much. Alright. So, scatter na to itong baking soda dyan. Yan po. Tagalog to ha. Dyan. Yan. Okay. Ayan. Alright. Okay. Scatter natin yung baking soda dyan. Okay. Finish na po. We're ready na to clean. Ang tanong, may effect ba? Alright. So, ito na to. Uy! Hindi natanggal? Gaano ba siya katagal? Ilagay. Hello? Baka i-mix pa to. Hindi ko alam. Baka i-mix pa to talaga. Hindi siya natanggal. Baka tama yung sinabi ni Sir Jinggoy na kandila ang dapat dito. Palpak tayo. Hoy, palpak na vlog to. Huwag kayo maniwala doon sa lahat ng vlog sa TikTok. Wala, hindi siya natanggal. Wala, hindi talaga. No, it doesn't work. Maybe I have to, tagalan dito ang toothpaste. Right. Wala siya natanggal. Wala siya natanggal pa. Wala siya? Hmm. Lagi, kandi lagi na, sir. Ay, hindi.
Ang sabi daw dito, painitin daw to sa kandila. Painitin yung ano, painitin yung plancha, tsaka wag na init. Mm. Sa kandila. Sa kandila daw. Wow. Palpak ating vlog guys. Kaya fake ang ating nakita sa TikTok at sa YouTube. Alam mo sir, may kabosis ka sir, yung nasa Palawan na best friend ko. Ganyan sa kumanta. Oh, kabosis mo talaga siya. Oy. O si Daniel Libante. Ganun na yung kanyang ano. Meron akong kandila dito. Nag-usik-usik lang ko. Bye-bye! Palpak!